Hi guys, nadita karon diri sa Eden Solace, located sa Barangay Indaag, Cagayan de Oro City. So atong tanawon karon ilang sulod. And na sila entrance 20 pesos per person. Tulad ko. Right. Nagyapon nilang basketball ano. Overlooking kayo dito guys. So if na may time, visit lang mo diri sa Eden Solace sa Barangay Indaag, Cagayan de Oro City. Araw. Paano ito? Bridge sa Balulan. Ito tayo tunahan. Ano sa dito mo lang? Oh, wow. $150 ya pang cottage. We offer savings and time deposits. Oh. Loans such as Sada dre. salary, passbook, and other. Sada mag-standby dre guys. So. Dayon ta. Sada. Para sa sakit sa ulo, kilala kung saan ang pagdapat. Bangko din. Welcome to Eden Solace. Sada diri mag-lag mga gabi, mga 6 PM to 8 PM kay maklaro nimo ang kuan sa ubos kanang mga lights pa. Pero to. Oh, maklaro na nimo pag ini gabi. Yeah. Kahit sa kanya kung gusto mo relaxing nga place tapos mingaw, lag na lang mo dire. Dito dapat ang Amaya view, Tapos view. Dagan dito. Dagan tourist spot dire sa Indaag dapita. Nana pud niyo. Nalimot kon sa ngalan ano.
yellow, orange. Oh. Unang kwan, makasandig. Makasandig to Balulang. Ano ito? Check akong road trip video dia. Wow. Ito lapasan. So sa pa inyong giulat guys, laag na mo diri sa Eden Solace, dire located sa Barangay Indahag, Cagayan de Oro City. 20 minutes ang nigikan sa city proper. 20 ra entrance day. Pero alright, saka ta kay modto na din ta. Dire ako tama na nga video guys. So if ganahan mo yung ani klase nga video, please like and subscribe to my channel. Peace. Bye bye.